guys. Tanggan ti silinyador na. Ano ko tawagan ni ko. Video na naman to. Kaya natawi paray. Maabot ata. Yes, again bye. Kasi tayo paray. Oil. Saan yung ginaan yan? Supay. Tadi dikit na. Ay, di bali tagpakas yaman eh. Tadi jilalim na na. Gamin baka no ko ni. Narigat mo may tapaw ko dikit mo.
Kaya pagkatag. Ang kapay. Ang kapay ko mo. O, ilagay mo yung karne dito. Nakabanglog. Mali na sabi ka rin. Masahyak talikod mo, para kadre, tanong na. Aji grinder, saran. Pala kayo bunang, tamo man na ito, nuwang di partan. Ano, kinabkab kayo mga kayo yung duwa. Altak. Ha? Kinabkab kayo mga duwa. Huwag mong ikot sa bisyan ha. Ganda ng ano, view ah. Kunin mo yung ipit sana. Saan?